Internal visit. Ang iba ba kain ng kain ba pero hindi yun bibili. Hindi parang ikaw naman bibili ka nun. I'm good. Trust me. Good morning, Philippines! Yan natin ato. Hindi ko nabuksan yung isang Facebook ko. Kailangan pala ng authentication ulit. Curious ako. Ano tong dito? May tao kasi dito na parang nagbabantay ba? Peaches. Oh, this is what is this here? I think if you buy a corn, Huh? What? if you buy a corn, you have to pay Pipi. to that guy. Okay. Bakit ayaw? Do not eat Walang grapes signal? in the field. Ay, bawal daw kumain ng grapes. Naniniwala ako. Hindi ako naniniwala, be. Hindi ako naniniwala nito, oh. Look, hindi ako naniniwala din kasi kumakain kami ni Tami. Look, may kumakain din. Andun yung mga tao kumakain din, oh. Oh. Kita ninyo? Pasok tayo. Pasok nga tayo, eh. Hala, halos. Ang bango, eh. Halos wala. Ay, meron pa, be. Meron pang natira. Yung pagpunta namin dito ni Tami. Look, dito, oh. Oh. Be, isa, be, oh. Oh my God, ang tamis. Bawal daw kumain. Si Lloyd, eh. Kumakain na nga ako, eh. Ang tamis, be. May liso. Ang dami, ah. Ang dami, guys, oh. Maasim, be? Yung mali yung kinuha mo. Ang asim. Ang asim. Ang dami kasi, oh. Natatawa ako sa bawal daw kumain pero kumakain kami dito. Mga matitigas talaga yung ulo namin. Picture lang pala nun. Yun, oh, tigas. Mga ganito yung Pilipino, guys. Pero hindi lang naman kami, guys. Kasi ang daming nagsisikretong kumain. Ang dami din. Pero ang dami dito, be. Dito, oh, be, may la. Tingnan. Kumakain na sikreto. Ang dami. Be, try ko nga mag-live. Try ka mag-live. Asan? Sa Facebook mo? Nag-try ako, walang signal. Walang signal dito. Mahirap, be. Walang signal, be. Alis ka na. Alis ka na apple. Naunta, boy. Sabi. Tingin ka dito. Ganito na lang. Hindi na tayo bibili, okay? Pero, hindi siya crunchy. Ano? Hindi man crunchy yung grapes. Hindi, may crunching grapes, be. Hana, anong klaseng grapes yun? May crunching Anong grapes yun? Hala, bakit dito ko pinahid? Ito yung, matigas yung balat niya. Mhm. Hindi mo pwedeng, makunat. Tapos, yung... Yun yung ayaw ko nito. Yung balat is matigas. Parang balat ng tao. Alam na this. Hindi crunchy siya. Natatawa ako, guys, kasi bawal kumain. Pero ang daming kumakain. Hoy, huli ka sa akto, kumakain kayo. Yung isa dyan, oh. Alin. Ano ang kinakain? For energy ka. Wag mong i-post. Ay, sino sa akin? Gawin ko ng thumbnail. Kayong dalawa. Para 1 to 1 to din, ha? Gawin ko ng thumbnail. 3, tatanong kayo, ha? Sa akin, 1, 2, then, tanong. 1, okay. 1, 2. Ala, huli naman si... Sige. 1, 2. Parang nakaganyan kayo. Parang kakain. Wait. Hindi kayo doon. Ito. Hindi.
Tingnan natin. Ano yan? Ito na tayo, nakakahiya tayo dito. Ano? Tayo. Ang iba ba kain ng kain ba pero hindi yun bibili. Hindi Parang ikaw naman bibili ka na. hindi bibili kain ng kain lang. Sulitin natin yung $3 bag. Oo, kaya nga 50 na dun sa atin. kinukuha dapat ginanon nyo sa ano kasi filter ano yan, fertilizer yung puti. Pag nalason, sabay-sabay na yan. Ang daming kumain Ito eh. Hindi naman lahat nalilinis eh. No, ayaw ko ng balat. Ayaw ko din ng liso. Ayaw. Mga utak ko. Alam nyo na yun, di ba? Lito matamis. Naiiyak ako sa iyo. Huwag ganyan. Naiiyak. Dito. Hanap ka no yung pula-pula. Sobra. Naiiyak. Brenda naiiyak. Nakita yung mata niya pero yan. Naiiyak ako. Naluha ako sa iyo. Baka lokat. Nag-grip sa ano niya ba? Sa ano niya, ganito. Explain ko sa inyo para mas madali. Sabi niya, So, totoo talaga. Oh my God. hindi ko alam pa. Dito kasi sobrang tamis kasi. Kayo ba hindi kayo maniwala? Dito oh, kanang mga pula oh. Hoy, dito kayo. Picture tayo kung... Aray! Pupulapin na kita. Ayan, ganyan ka lang Lady kami. kanina. Lady kami. I-try mo ito. Ito ba? Dali dito oh. Ang usapan po kasi dito, Aray. apo lang. Apo. Naging killer po ng mga ano. Pero bawal dito kumain ng grapes. Wala naman banta. Wala naman tao. Bakit ang sabi din ni Lloydie kanina, ang pangit ng busis? Okay, yun nga. Kaya sabi ko doon. Kumakanta. Mga kigwa talaga. Panlaban talaga yun eh. Kaloka. Yung gano'n mo eh. Lagi, grabe no yung pagkabagkaka ba? Oo, yung ganyan. Lagyan mo ng smiley be. Kuya, tatlong taon. May ano kasi dito guys, banda ba? So hindi, Kahit kada, ano siya, no? masarap uy, masamis. Na-override na siya. Wala na akong cannot take for shock internal visit. Hindi na ako ano. Mag-ano ka na nga, uy, bibili ka ng camera, Brenda. Bibili nga, hindi camera yung phone na lang. Then picture ka. Pangburol la. Hindi mo ng dalawa. Picture na nakaganon ako. Pangburol. Inuts talang mga inuts oh. Straight. Chin up. Lady, ano yan? Ay, ang asim. Maasin na labas na tayo dito kan pag-green tayo. Anong pula? Yung ban-an nila. Ay, hindi yan. Tara. Kahit naman, kahit saan naman tayo. Dami guys. Apple yung nasa basket natin. Pero nandito. Saan ba yung red apple? Doon sa ano, hala Lingin ka na yan. may pulis oh. Ang daming tao guys. Ha? Mas na tayo, papunta tayo dun sa maraming tao eh. Oo. Kung daw kayo man magmas. Ayaw ko magmas. Titingin lang ako kung meron din silang apple cider. Ang kuha tayo ng apple, di ba? Apple at ano rin doon na? Apple donut? Apple cider doon. Sarap yun. Oo, kaya nga. Linya-linya yun, be.
Ang daming ata. Daming chi. Ooh. Pag sobrang daming tao, ako na lang muna kung ano. Okay lang naman. Dapat nagdala tayo ng ganito na kay Garing sa isa tayo pagpagod na yun sa inyo sa naman. I'm good. Trust me. Andito guys, may banda. Banda-banda yung agi nila dito. Baliktad pala yung masko kanina. Dito, may kanta. Di kantahan dito. Daming apple, oh. Doon, apple, oh. That's what I was like going through my Rolodex. I'm like, oh, what's in there? Ha? Oo. Hoy, ano yun? Yung anong tawag? Tayo ng pumpy dun. O sa unang pinuntahan natin ang dami, di ba? Yung malapit Oh, na yung dulo. ulo. Malapit ba yung Kailo? Hindi ba yung malapit? Mas ano pa doon? Sa kalsada. Uy, saan ba tayo magpipita? Dito. Ano yung apple na yun dyan? Bebe, teka muna. Tignan mo to si Lloydie, guys. Ang taas ng linya dito siya. Taas ng linya. Iniwan. Iwan muna natin. Lamay ano pala doon, oh? Tignan yung apple, oh. Bro, lang apple. Mabaho man dito. Malayo pala yung dito. Hi guys! Bahay na po kami guys. Ang saya-saya na. Ang saya-saya namin doon sa orchard. Kasi yung grapes kasi, 'di ba? Mga pasaway kasi kami. Bawal kumain. Pero guys, alam nyo naman, hindi nagpa-follow yung mga tao doon. Kasi yung nakita, bago kami kumakain kanina, tinitignan namin sa paligid kung may kumakain ba. So itong mag-ama, kumakain man sila. Tinitignan ko itong mag-ama ba kumakain. Kumakain din kami. So sabi ko, loko-loko itong bawal kumain. Tignan mo nga sa ilalim, ang daming ang nahuhulog. So yun, ang saya. Si Brenda, muntik na akong naihi. Si Brenda kasi nakakatawa kasi yung reaction daw ko. Kasi nagtitesting kami ng grapes. So ngayon, may matamis. Si Brenda, sinabihin ko, dito. Yung mata ko for sure, sobrang laki. Pero naka-glasses kasi ako. Na sobrang ano lang, fun. Kahit wala kami masyadong binili ni Brenda. Pero si Brenda may binili sa kasi Lloydie. Ako apple lang. Sila kasi may mga apple cider and then yung mga donut na apple cider donut. So yun lang guys. And i-end ko na to ditong vlog. Thank you guys so much for watching. As in, ang saya ng panahon. Ang saya ng ano natin, lakad ngayong araw. So ngayon, balik tayo sa laptop. And thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Bye-bye guys. Good night. You drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything
complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever. I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment.